What's up mga bossing kapadya? Nandito na naman po ulit tayo para may-bike check tong si Stout Adventure. Bale, latest po kasi ni Stout ito. So sana masamahan niyo po ako ngayon mga bossing kapadya, ano? So kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating channel mga bossing kapadya, paki-like and subscribe na rin yan. Nandito notification bell para ma-notify po tayo sa upcoming videos po natin. So tara mga bossing kapadya, samahan niyo po ako ngayong araw na i-bike check itong latest ni Stout. So tara, let's go! So yun nga mga bossing kapadya, huwag na po natin patagalin ito. So ito po yung latest ni Stout Adventure. Ayan. So ito pong si Stout Adventure is 29er size medium. Ayan. So mamaya susukatin po natin yung pinaka-reach nya or yung pinaka-top tube nya, pati yung standover height nya or yung pinaka-seat tube nya, ano mga bossing kapadya. So ang frame po nito ay color parang ayan, dark blue siya. Kasi medyo dark, ano, ayan. Tapos ito, napakaganda po ng kanyang pinaka-fronting dito. Hindi lang po siya basta-basta pula mga bossing kapadya, dahil may mga abstract po siya na designs doon sa bawat letterings niya. Tapos dito, sa pinaka-top tube niya, may nakalagay na adventure. Ayan. Mapapa-adventure ka talaga dito. Ayun. So, mapapa-adventure ka talaga dito mga bossing kapadya, dahil adventure yan. So, malayo mararating nyo yan mga bossing kapadya, dahil adventure nakalagay. So, makakarating kayo ng Baguio niyan. So, size medium nga pala siya. Ayan, nakalagay Adventure Stout. Ayan, mountain bike alloy. So, alloy na siya mga bossing kapadya, hindi na natin mag-detail niya na. Tapos dito sa pinaka top tube niya may nakalagay warning. Ayan, may hindi lang natin gano'ng makita mga bossing kapadya, medyo makulimlim kasi yung ulan. Pero merong abstract niyan dito. Ayan, meron naman tayong video niyan. Tapos mga bossing kapadya, kung mapapansin nyo, nakaano siya, smooth weld na yan dito sa pinaka head tube niya, at maging dito sa kanyang pinaka seat tube. Pero dito sa pinaka BB shell niya, medyo hindi pa smooth yan. So ayan na nga. Tapos naka internal cabling siya rito para dito sa kanyang shifter. Tapos dito sa pinaka brake niya is hindi pa naka internal cabling, dito sa external pa rin dito. Pero okay lang yan, dahil dito ilalagay mo lang yan dyan. Tapos dito nag-exit po yung kanyang pinaka cablings papunta rito sa kanyang RD. Yan. Tapos dito may stop cover. Ano pala, stopper. Punta rito stopper, papunta rin sa RD niya. So mamaya dadating tayo dyan sa kanyang pinaka drivetrain. Ano mawagod pa dyan. Tapos kung mapapansin nyo, dito po sa pinaka seat tube niya, ayan. Kung napapansin ba kayo mga boss pa dyan, medyo nakabend po talaga yan. Yung pinaka seat tube niya dyan, nakabend na yan. Tapos dito may bridge, siguro kabitan ng pinaka-tapalado, iwas talsik system. Tapos maging dito sa kanyang pinaka chainstay. Tapos dito sa pinaka chainstay niya may nakalagay na stop. Ayan. Kaya nga pala mga bossing kapadya, yung pinaka-reach niya or yung pinaka-top tube niya is size 56. Tapos yung kanyang pinaka standover height or yung kanyang pinaka seat tube is size 16. So ayan po yung kanyang pinaka frame, ano mga bossing kapadya, ano, ayan, napakaganda. Siguro hindi pa taper dito, pero parang tapered siya, oh. Malaki rito, tapos kapalit dito. Siguro hindi pa nga siya tapered. Comment down below na lang po mga bossing kapadya. So ayan po yung kanyang pinaka frame, napakaganda, 29er. Tapos dumako naman po tayo dito sa kanyang pinaka-cockpit. Ang saddle po niya ay stout. Ayan, napakalambot. Okay rin ang quality. Walang labasan ng utot, pero mayroong kanal dito. Pag umutot ka, labas pa yun doon. Siyempre yung pinaka-railings niya rito is steel. Clamping is alloy. Alloy na rin yung kanyang pinaka-seat post. Alloy na rin yung kanyang pinaka-seat post. Seat post. Brand name ay stout. Tapos Moser yung kanyang pinaka-seat clamp dito. Ayan, stainless na yata to. Yan. So dumako naman po tayo sa kanyang pinaka-headset. Ano sa kabada? Alloy, bakal yung bakal pa. Bakal yung kanyang pinaka-allen bolt dito. Siyempre yung spacer niya rito is alloy na. Alloy na rin po yung kanyang stem rito. Made by Stout. Tapos yung kanyang pinaka-handlebar dito stout na rin. Pero alloy na rin yan.
mga boss kapadyak. Kaya nakalagay oh, Worldling Heart. Ganda. Tapos handle grip, medyo malambot, hindi ikot yung kamay nyo. Tapos syempre maganda rito mga boss kapadyak is naka hydraulic brakes na yan analogan. Tapos yung kanyang pinaka, hindi natin makita no, mamaya makikita natin doon yung pinaka shifter nya. Ayan, RX nakalagay rin eh. So makikita natin mamaya. So wala siyang shifter dito, it means na naka 1x1. So dumako naman po tayo dito sa kanyang fork. Yung kanyang pinaka fork is stout. Ayan, bakal po yung kanyang expansion dito na color black. Tapos dito magnesium alloy yung pinaka body niya rito. Siyempre naka QR. Ayan, mamaya dadako tayo sa kanyang pinaka wheel set. Tapos meron siya rito rubber indicator. Tapos nandito po yung pinaka manual lockout niya. Tapos preload. So dumako naman po tayo sa kanyang pinaka drivetrain mga bossing kapadyak. Ang kanyang crankset ay stout. Ayan kung nakikita nyo. So magnesium alloy na rin to mga bossing kapadyak ano. Tapos steel yung kanyang chain dito, which is size 24 yata to. Tapos naka hollow tech na rin. So ang chains nya or kadena rito is, hindi ko gano'ng mabasa. Ayan, naka YBN. YBN po yung kanyang pinakakadena rito. Tapos tingnan natin kung talaga naka 12 speed to, kasi sabi nila na 12 speed daw. So siya nga pala mga boss kapadyak, yung pinaka drop out nito is naka quick release or naka QR quick release ano mga boss kapadyak. So tingnan natin kung naka 12 speed. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayun na, tuluyan. So ayun na nga, naka 12 speed siya mga boss kapadyak, quick release. Tapos yung RD nya rito is RX code na rin. Ayan, naka long cage. Tapos medium size yung kanyang pinaka tuli rito dahil malaki na. Maging dito sa kanyang pinaka. So yan po yung RD nya, naka 12 speed na rin ano mga boss. Tapos syempre ang size po ng kanyang gulong is naka 29 na rin. Ang brand is Chaoyang. Tapos yung kanyang pinaka rims dito is double wall alloy na rin, made by Stout. So ayan na nga mga boss. Tignan natin dito sa kabila. So nandito po yung kanyang pinaka post mount. Nandito po sa pinaka inner frame nya. Tapos ito yung kanyang pinaka caliper. So ang size po ng kanyang disc brake mga boss kapadyak is ano yan ha, naka 160. Tapos yung hubs nya rito, ayan, steel bearing na alloy na rin to, ay stout na rin yata daw to. Ayan, ang ganda ng kulay pula rin ano mga boss kapadyak. Favorite color sa hubs. So naka QR mga boss kapadyak. So ayan ha. So ayan po si stout mga boss kapadyak. Napakaganda. So yun na, kung nagustuhan nyo po itong latest ni Stout Adventure is nagkakalaga lang po ito ng 16,300. Ayan mga boss kapadyak, napakaganda. Naka 12 speed ka na dyan. Ayan. So naka 1x po siya no? So ito po yung latest ni Stout Adventure. Ayan, naka smooth weld na po yan mga boss kapadyak ha. Tapos yung kanyang pinaka expansion pala rito mga boss kapadyak. Ayan kung nakikita nyo sa screen, naka 120mm pala yan. So ayan na nga. So yun, kung nagustuhan nyo po si Stout Adventure mga boss kapadyak at yung video natin ngayong araw, ay paki-like and subscribe na po yan and hit the notification bell para ma-notify po tayo sa upcoming videos po natin. So ang number 1 mga boss kapadyak is ride safe and God bless us all mga boss kapadyak. Woo!